Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abregana pa. Alcalde sa kusina. Kay bahan ang sa indong paborito, puun pa kay do. Bert de los Martires. Alcalde sa kusina. The best sound trip. Urulay food trip. Chica Toramax. Asin iba pa. Alcalde sa kusina. Kompletos recados. Kaya let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. May makusugo na linog ang nangyari kasubagong magahon duman sa Mati City, Davao Oriental. Pero day pa nga ni palibasa nangyayari pa sana, day pa nga ni aram kan mga otoridad kung igwa po ni mga distroso may binawin ng buhay sa 7.3 magnitude na linog duman sa Mati City, Davao Oriental. Pabutang kumandaw ni na maugmang pagantabay ning nagantabi sa tuya palandig sa LGU Pili. Kami po pirming nakatune in ang LGU Pili. Ay naugma kami sa mga patugtog mo, Papa Bert, as yung mga istorya, ang mga panira minigdi, puros balon. Ambot sabi yung kaya nitong paglaog mo sa opisina, bit-bit na ang pangudtuhan.
Nagigirumduman ko kan mga 1980 kan ako nagtrabaho sa Unilab, United Laboratories. Well, man lang, contractual man lang ko. Itong dati nindang empleyado na naging kong amigong maray, si Boy Lacanlali, ay nagpapara-apply ka to sa abroad. Kaya pagbabakasyon niya, ako nagsasangli. Garo, renewable man lang ko. Kaya pirmi ako katong yaon dyan sa Unilab. Ang sabi na kayan kan sa kuyang ina, arayo ngayon trabaho mo, mabiroon mo ngayon. Masakay ka ngayon kuya ning jeep na pasiring niya sa Concepcion Grande. Mayo ngayon kakanan dumanta, day pauso ka mga kare-karehan. Kaya magbabalon ka ngaya. Paano po niya ako kumabalon? Maamang kitang kaaganan ng mga wear na yan, bagang garo kaaganan ng plastic. Ay magkuha ka ngayon dyan ng downing batag lubluban mo. Kaaganan mo ka na maluto pagkatapos pritos na sira. But sabihin, ang pangutuan mo, alang, mayong sabaw. Ay pinapatos yan ka to, may pigbubugkusan ko pa yan. Natatandaan ko kayo ito, ang kaganan ko kang balon kong ko yan, maluto sa kapritos. Ay kumisan may gulay man, may balaw man. Kinakaag ko duman sa may Kisame, kang guardhouse. Pakaabot ko kayo duman sa Unilab, masakat na ko duman sa may Kisame. Sa luwas man, itong Kisame sa luwas, isasangat ko na yan. Dahil ko lang ka ito naisip na baka niya ako kuya ni karkanuna kang tabili. Pag mapangurod to na kami ka to sa Unilab, masakat na ko kayo duman sa Kisame, kukuanong ko na si Garo Uru-ulunan na pinatos na balon, ay purti man ang karakanan. Samantalang niyan, kumisan, dahil kita nakakakanamayonin sabaw tagaro hula mo magsasarabit sa lanuan, ano? Ayan, nagigirong-duman ko katong baralunan. Ay ngunyan, dahil nauso ang balon. Duman nga ni sa New York City, nahiling pinailing sa TV, mga Pilipino. Yan bagang garo, Pilipinong, dek maramang kung turista niyo duman, pagkatapos nagtatrabaho sa New York City. An kadaklan na trabaho duman ang Pilipino, may darayan ni mga ordinaryo lang na bisikleta, bako man itong pangkarera. Maarap na yan duman sa mga restaurant sa New York City. Naarong na kaining food panda. Ay kitong day pausang lockdown. Duman sa New York City, garo man araw kan Makati, kadako ni mga building na nagtatrabaho, day nakakarulo sa mga empleyado, nagkukuruntak na lang sa mga restaurant, ma-order sinda, i-deliver man yung mga Pilipinong nakabirisikleta. Ngunyan, naging issue yan duman sa New York City. Taan mga nagbibisikleta, puros mga violator sa traffic. Palibas sa bisikleta, nagrurulusot sa parke, nagdadaralagan sa sidewalk, nagsasarabat sa traffic, pinagreklamo. Ay sabi mga katong mga Amerikanong may restaurant, ay yung malang yan silang pagi para mabilis na makaabot ang pangutuhan kan mga nagtatrabaho sa mga building duman sa Manhattan, sa New York. Kung masunod pa nga kami sa traffic, magamit pa ni mga autong delivery ng motor, ay gurutom lang yan si mga empleyado. Kaya pinabayaan yan duman itong mga Pilipinong nagde-deliver. Kada ko bit-bit ni mga pangutuhan pasiring sa mga building. Iyon na iningon yan, unausungon yan ng mga food panda, Hungryly, Panda Delivery, ay naging formalized na business kang makigwaning lockdown. Kaya iyan pala niya ako, nauso na pala niyan duman sa New York, mga Pilipinong ordinaryo lang ang bisikleta. Naraot pa nga ni ang pedal. Nagirong duman ko sa bisikleta ko kang panahon. Palibasa T. Usman. Pag nararot ang pedal, yung bagang tugod na sana, nakainin ka mong bisikleta na tugod na sana ang tungtungan, itong pedal. Haloy, masanglian ta na mamahalang kang presyo. Samantalang ngunyan, mag-route lang, magragitnit lang yan. Ala, ribay tulos. Wala mo naman sa tuya, mayaman hay. Madali ul magribay ng piyesa, nin bisikleta. Ansa mo yung oras ko niyan, 14 minutos antes mag-alas 11, Bert de los Martires, alkalde sa kusina. Ining tanog na ini karong nagigurong dumanggo, garo ko yan ay, riding in tandem hay.
hot summer's day, when I became a man at the hands of a girl almost twice my age. And she came to me just like the morning sun. And it wasn't so much her words as such as the way they were sung. It was the way they were sung. Desiree, oh Desiree, there I was found by the sweet passion sound of your loving song. Time was right, the night was long. Remember Desiree, oh Desiree, somehow I knew I could only have you till the morning light. If only for that single night. Sweet Desiree, you made it right. Then came the 4th of June, on that sleepless night, when I tossed and I turned while the thought of her burned up and down my mind. For she was there and gone, without one regret. But she continues on like the words of a song I could not forget. I could not forget. Desiree, oh Desiree, there I was found by the sweet passion sound of your loving song. The time was right, the night was long. Remember Desiree, oh Desiree, and though somehow I knew I could only have you till the morning light. The night was long, the time was right. Do you remember Desiree? Oh, May Desiree? public service pa lang, may pakiulay na public service announcement ang NCSAT, garo NCSAT, ang meaning pa lang kayan, Naga City School of Arts and Trade, nayaon dyan sa Sabang. Yan. Ang hula ko kani, aram mo padara kaniya sa kuyang pinsan na si Elena Relato. Ini Elena Villamor Relato. Teacher niya sa math dyan. Niya ko, Elena, sa inyan eskwela na yan. Hula ko, ining trade, kailangan trade school. Biskas na Naga City School of Arts and Trade. Ayun na ngayon nasa Sabang. Ay, ito pala niya kung yaon pa ako kay ito sa DWRN. Nagbarbasketball kami dyan, kaibanan ang mga taga-barangay. Igo dyan yung basketballan na open lang. Araniyo sa nangali sa sentro, natatanawan mi sa nangali ang PNB building. Iyon na pala niyan, eskwelahan na yan, ang NCSAT. Naga City School of Arts and Trade na nagsabi digdi, buot mi pong mag-imbitar sa may mga karahayang buot na mag-donate asin magpartisipar sa samuyang Brigada Eskwela ngunya na taon. Ang programa pong ini naglalaom na makalikom ni mga donasyon na magagamit para sa pagpapagayon kan eskwelahan. Pag-implementar kan iba-ibang mga aktibidad konektado sa nasambitan na programa para po sa mga maawot na magtabang asin magtaoning kan sa indang mga donasyon, pwede ka mong magpili base sa mga minasunod. Igosin na mga aday ko na mababasan takadakol. Kung kamo madonar, papapiliun kamo kung para sain ang kwartang itataon nindo. Halimbawa, panlaban niya sa COVID, pagpintang niya kan mga classrooms, pag-repair kan mga school buildings, pagbakal ng mga material. Yan ang gigibuhon kayo. Kailangan iba man na nag-donate, ay dyan muna sa nanging kwarta. Bahala na niya kamo ma'am, kung sa gagastuson. Ang ini po kayo, nagsusulisit sinda ng tabang finansyal ang Brigada Eskwela. Kaya baga kung minsan, igo dyan nagre-relinig, igawa man ng mga nag-donate. Kaya nagagad po ng donasyon man ang NCSAT. Magpo niya sa August 3, abot man September 30.
ay igwaman maput kayan. Anong kaya nga taday na lang gumastos ang DepEd? May kwarta man ang gobyerno pero kinakaipuan man po ang partisipasyon kang public. Song I could Ang Pilipinas, bako man mayamano na maray na kayang saguton yan. Total, ang itataon nindong donasyon sa Brigada Eskwela, yan ang mabibinipisyon man kayan ang sa induman mga aki na nag-i-eskwela dyan. Kadakla na pinagagaran po ng donasyon, iyo ang mga magurang, ka mga eskwela, si mga nagrador dyan. Takami nga ni si Batch 69 me, dyan sa Santa Cruz Elementary School. Ito man kabatsming si Cynthia Largado Azuela, medyo nagrayman ang buhay sa Quezon City. Pinakoordinate sa kuya si pag-donate niyan ng financial assistance. Pagkatapos sabi niya, bahala na niya sila kung anong gagastusan niya ninda dyan. song like Sabi nga ni sa kuya kan may maestra sa Santa Cruz, magdigdi ka po niya para maritrato ka. Ay niya ako, bako man ako nag-donate. Dahil na niya ako kang retrato na yun. Bako man niya ako yun, ako man lang niya ako ang nag-coordinate. Bako man niya ako sa kuya Ali si Kwarta. Kaya bako niya ako ang retrato nindot, ako dyan mapasikat. Ta duman niya sa kaklase ming si Cynthia Largado Azuela sa Quezon City. Kaya tabangan taman ang may Brigada Eskwela. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos y estar junto a ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos y estar junto a ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Sabi kang nag-text sa tuya sa Pasto Kararayan, mainit po ang panahon digdi sa Pasto Kararayan. Madya po merindal muna kita kundi ka pa nagpapangudto Papa Bert, magmerindal kita ng linabunan na saba. Magkabaton sa tulak yan ay. Ang linabunan pong saba pigdudot-dot sa asukar, pagkatapos sigwa po ng barakong kape. Tas at dyan, mapangudto na kami kang kuyan, tabagwang na igwaning paku kadakol kendigdi sa Pasto Kararayan. Mirarme en tus Sabi ni Cardo, estar junto ang agum ni Cardong nagpaparingirit-ngirit dangon yan ta nagbabarabaylit ta igwan na naman niya kami ng tabagwang ta paboritong maray ni Mrs. ang tabagwang ni po si Ninay yan. Kung saan na lang kamo dyan sa Pasto Kararayan na nagluluto ng tabagwang na igwanin na paku, bako ng paku kundi paku.
Good day sir, late nanay ko kung nalutong sinanglay na karpa, masiramon, natatandaan mo, kung manatanaan mo, umagi si panugangan mo, dai mo na titinon, sabi ni Asun. Ang karpa kato dyan sa Naga River, hindi sa may market, pinagbabaranwit yan, ng paon, aram nindo kung ano, balisuso. Yan ang sira na grabing maray, paborito niya ang balisuso. Blue Spanish eyes, teardrops are falling from your Spanish eyes. Please, please don't cry. This is just adios and not goodbye. Soon I'll return, bringing you all the love your heart can hold. Please say, say you and your Spanish eyes will wait for me. Soon I'll return, bringing you all the love your heart can hold. Please say you and your Spanish eyes will wait for me. Gusto ko, okay ka. Ngunya na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Kung ang hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, Redelgon Tire Trading, sa serbisyo at presyong panalo ka. Riddle Gun Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log-On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Alam nyo ba na ang washing machine ay naimbento upang tulungan ng mga pirata
naputol ang mga kamay at hindi makapaglaba? Fact. Sharp's full automatic washing machine cuts laundry time in half. Removes the smallest particles with its double action dual filter. Built to last longer with its durable, rust-proof, non-metallic body. Sharp full automatic washing machine. Fact. Sharp, the original. Sabay sa pagbabago kan panahon. Kakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asing impormasyon. Totoong balansyado. Mga komentaryong susog sa tamang rason. Patugan na swak sa kada henerasyon. Kompletos Ricardos. Mayo ka ng hahanapon. Broadcasting. Live from PBN Center. Ini ang OKFM. Naga. Member KBP. Oras ngunyan, 5 minutos, makagyang alas 11. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Ano oras sa tudyang kang Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ, Oriental na Master Square, ang CBS Quick Save, CBS Express, CBS Convenience Stores, ang Sibros Herman Stabilo Lending Corporation. Nagantabay da pala sa tuya dyan sa, sa may City Hall ni sa mga yaraon da dyan sa 4-piece office, kan DSWD, siyempre sa may City Hall ini pag DSWD, lalong-lalo na dyan sa napaka-importanting opisina ang 4-piece. Kadaklan sa Naga, nagagayon ng kang natara mo na 4-piece na garo kwarta. Tabang yung kang gobyerno. Sabi di yaon na dyan si Ma'am Diane, Ma'am Rose, Ma'am Tess, Sir Joseph, Ma'am France from Tess Hubiner. Yan, kumusta na lang kamo dyan? Haloy na kung di nakakapasyar sa... aram mo ka itong day pang pandemic. Ako, di man ako nagtrabaho sa City Hall. Mayo man ako ning pigbibisita dyan na amigo o amiga. Pero kuminsan, pinagangalasan ako dyan kay itong day paning pandemya. Ta kuminsan, nagtutukaw-tukaw ako dyan. Huna mo may transaksyon. Anday ninda aram, may halong hilig ko sa pagkakan, sa may halong sentimental. Sentimental ninulit na ako po nag-eskwela sa Nasios, itong Naga City Youth Opportunity School. Kang 1970, after mag-graduate ako ng 1969 elementary, sabi kan sa kuyang ama, Noy, day ka na muna mag-eskwela ng high school. Si Matoa mo na muna mag-eskwela at makitang pang tuition. Ang gobyerno baga libre. Kaya lang, igwaning gastusan sa... Ang apod ka ito, Miss Ulanyo. Pero ang tamang pronunciation kaya, Miss Ilanyos. Mga kitang panggastos sa Miss Ulanyo. Ayo. Pakatapos, kato sa Camarines Sur National High School, may tuition na 5 pesos ang bulan. May maning tultul na trabaho ang magurang ko. Kaya di ko naka-eskwela, tama kaming pang tuition na 5 pesos. Saka pangbayad sa Miss Ulanyo. Ang English kaya Miss Ilanyos, pero ang Bicolak kaya Miss Ulanyo. Pero baga itong taga-Abilya. May bistado akong taga-Abilya, si Miss Ulanyo. Di ko nag-eskwela. Ang ginibo, nag-eskwela ako sa out of school youth. Itong mga dain maka-eskwela ang akip, igwa ka itong programa na City Hall, ang mayor ka to si Vicente Sibulo, duman ako nag-exam, nakapasarman ako, nag-eskwel ako sa Nasios, first batch, pinaka-primero. Magayunong ka to ining, ang palibot, talahiban, ining ang post office ko niyan, talahiban, ang katayid ka to City Hall, ang palibot, talahiban. Pakatapos ang City Hall ka to, sarong building pa lang, ang palibot naman, talahiban. Ining magsaysay na ini, talahiban pa ini ka ito. Inaapod pa ini katong bunete. Kami man pagre-recess, pagpapahingalo, ang gusto mi magturukaw-tukaw sa City Hall ta building, pero nananalian kami ta magyo ng City Hall. Di pag recess kami, madaralaga na kami kiyan pasiring sa City Hall, turukaw. Sana po digdi ako magtrabaho, magayon digdi sa City Hall. Tampagilimi ka to garo Manila na. O kaya kan maggurang naman ko, narumduman ko si ugali ko, magpartukaw-tukaw sa City Hall. Kaya kung minsan nakatukaw-tukaw man ko dyan, tarang ever tayong kaligdi. May transaksyon kang yung mayor, niya ko igwa. Pero dahil maninda aram, sige sa naman tukaw-tukaw ko dyan. Nagtuturo ang luwa ko, Diyos ko. Nagigirong-duman ko kan akip ako, digdi ako nagtutukaw-tukaw. Nagtuturo ang luwa ko.
An ikaduhang rason, suno ko tabi si luglog sa katuron dyan sa Karihan. And yung igwabagay dyan ng garo auditorium, palibot bagyan ng kakanan, ay suno ko tabi ang timplada, madyan ako kenta, ma-order ako ng luglog sa katuron o kaya baduya, chibog na ko kayan. Minsan nga ni, nasumpungan ako ni, Joseph na Buboy Salba. Padi na gano'n kang yadigdi niya ako, nagluluglog. Nasumpungan ako, ulay-ulay kami dyan ni Buboy Salba na magiging kagawad kang naga. May transaksyon ka nga niya ako mayo, chibog sa naman niya ako ang lamag ko digdi, saka sentimental, tadigdi ako nag-istambay kang panahon. Ay mag-lockdown na, masakit na maglusot-lusot dyan, may mga kudal na kung ano-ano pa. Ay niya ako din ako madirdigdi, grabe na niya ako ang protocol. Yan nagigirumduman ko kayo ito ay, dyan sa Sitol. Kumusta na lang kamo dyan? Papa Bert, good morning. Favor, huwag mong kalimutan, i-on air. Birthday daw niya na daw ni Malbe. Malbe Velasco, inian magayon, mabuot na esposa ni Jogol. Aram mo kung dahil lang kutaan na ng pandemya, Jogol, madyang kami ni Tuyong, tagusto may ikang pasyaran, makikikakan kami sa handa ni Malbe. Kaya lang, dahil niyang pwede ng mga birthday, kaya na, parting yan, may pandemya ngunyan, kaya pabutan ta na lang ng happy birthday si Malbe Velasco, ang agum ni Kagawad Jogol Velasco. Wish they hadn't seen him walk away and heard me beg him stay, please stay. Why did we choose this crowded place? They all know it, 'cause I show it in my face. Everybody knows you said goodbye. Everybody knows we're through. Now they all can see the tears I cry, running down my face for you. They all said it's too good to be true. He'll make a fool of you one day. I just laughed and said our love was strong, but you left me, and they all know I was wrong. Everybody knows you're tired of me. Everybody knows we're through. Though I'm on my own, I can't be free. Baby, I just live for you. Sa iba pang mga nag-text sa Duya, good morning, Sir Bert. Ako po si Ellie F. Taga Concepcion Grande. Pwedeng pag-play ka na Black Magic Woman. Ang nagkantayo ang Santana. Nakasalang na sa kawali tabi yan. Yung mga nagkanta kan Evil Ways. Kumusta na lang kamo dyan sa Concepcion Grande. Ay, aram mo yan lugar na yan. Dahil kumanyan Malingawan, tagaro kumanyan Barangay. Araw katong istorya ko na nagtatrabaho baga ko sa Unilab. Yaw niyan sa Concepcion Grande. Ay, pagkakapon, pag re-resist me, itong inapod na merienda time. Naglalako-lako sa naman ko dyan sa Concepcion Grande. Yan nga ning yaw dyan ang provincial office kan ko yan, kang PNP. Bago mo abuton, talahib mo na nga agyan mo. Inabot ko na sa nagang mga katatalahiban. Ang tambayan ko kato dyan sa harong kang mga diswang ko sa Sol Street. Maram ni diyan Sol Street dyan. Iguang tindahan kato dyan. Dyan magkong tutukaw-tukaw. Kaming mga empleyado kato kanya Unilab. Nagpapaluto kami ng corned beef.
Paluto daw po namin ng corn beef. Tumayo pa ng mga karihan. Paluto po ng corn beef. Saka may panligas bidyan. Mamirindal po kami. Kaya diyan kami nag-istambay sa Soul Street. Sa harong kan mga diswang ko. Pagkatapos sa atubangan kang opisina mi, Pilueta family. Kumusta lang dyan si Mading Kuni? Ayan ang mga lumang harong kato dyan sa Concepcion Grande. Got a black magic woman. Got a black magic woman. I've got a black magic woman. Got me so blind I can't see that she's a black magic woman. She's trying to make a devil out of me. Don't turn your back on me, baby. Don't turn your back on me, baby. Yes, don't turn your back on me, baby. Stop messing around with your tricks. Don't turn your back on me, baby. You just might pick up my magic sticks. Got your spell on me, baby. Got your spell on me, baby. Yes, you got your spell on me, baby. Turning my heart into stone. I need you so bad, magic woman, I can't give you. Sa tiyan sa Bareta alas 12, may papabot ako sindong Baretang International. Medyo makonsuelo manihay. Ang headline gani, kuyan, gulpid ang mga babae duman sa Indonesia, nagrulukso sa kaugmahan. Ang paglulukso dapat medyo pigtutuy-atoy na medyo pabukangkang ang paglukso. Taano daw, ano? Nag-uurugman mga babae duman, hinali na po kang gobyerno ang patakaran na virginity test bago ka maglaog ng soldados. Tinanggal na. Maanang nga kaming pakiaram kung virgin ka mo umayo basta magsuroldados ka mong mga babae. Uro pa ka na si mga babae, lalong-lalo na si mga medyo nagiginang matrona. Kadaklan mambaga, day manggabos ano, kadaklan mambaga sa matrona, mga virginity test niyan, mapalya yan, failure yan, ano naman yan, yung pagkagurang minaman niyang iniyo. Virgin pa, grabe naman ngayon. Yan. Kaya intiro lang nagrurulukso ang kababaihan duman sa Indonesia, kang haliw na po ang virginity test bago ka maglaog ng soldados.
virgin man uday, pwede nang mag-soldados. Ano man koneksyon kang virginity sa badil? Pag nagsoldados ka baga, makikibadilang ka. O ano man koneksyon kang virginity? Eh, hindi na yung pinag-iintindingon yan. Garo man lang yan sa mga lovers. Kada ako lang yan lalaking mayang pakiaram sa imo kung virgin ka ulay. Basta importante, mahal ta ka, darling. Uy, kasi ako nakatatlo na akong asawa, may 3 pa akong naging kalibin. Liligawan mo pa ba ako? Sa garo istorya ni Sweet Lips Matrona. Naka-4 na nga ako sa buhay ko. Interesado ka pa nga sa akin. Wala akong pakialam sa iyo, Sweet Lips Matrona, kung 4 ang naging asawa mo. Ang importante, mahal na mahal kita, darling. Dahil sagana ang iyong badang, ang daming mga bungang kahoy. Kumusta na lang sa iyo, Sweet Lips Matrona? Everyone considered him the coward of the county. Never stood one single time to prove the county wrong. His mama called him Tommy, but folks just called him Yellow. Something always told me they were reading Tommy wrong. Now, he was only 10 years old when his daddy died in prison. And I took care of Tommy, 'cause he was my brother's son. I still recall the final words my brother said to Tommy. Son, my life is over, but yours has just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now it don't mean you're weak if you turn the other cheek. And I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. There's someone for everyone. Tommy's love was Becky. In her arms he didn't have to prove he was a man. One day while he was working, the Gatlin boys came calling. They took turns at Becky. There were 3 of them. Tommy opened up the door, saw his Becky crying. The torn dress, the shattered look was more than he could stand. He reached above the fireplace, took down his daddy's picture. As the tears fell on his daddy's face, I heard these words again. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now it don't mean you're weak if you turn the other cheek. And I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. The Gatlin boys just laughed at him when he walked into the bar room. One of them got up, met him halfway across the floor. Tommy turned around, they said, "Hey, look, old Yellow's leaving." But you could have heard a pin drop when Tommy stopped and locked the door. 20 years of crawling was bottled up inside him. He wasn't holding nothing back, he let him have it all. Tommy left the bar room, not a Gatlin boy was standing. Papa Bert, ang paniramingon niyan, ubal na kamatis na maragasik, maragamo. Ubal, kung di panggayo hinog. Nagraragamo yan, igigisa yan sa pirinong balaw, na pigbakalmi digdi sa saod sa Pilarca, Tinambak. Kamusta po ang mga taga Pilarca?
Garo masiramon yan na maragamo na kamatis igigisa mo sa pirinong balaw. Pagkatapos ipapartner mo yan sa inasal na pork chop saka mamut na maluto ay masiramon pong magpangudto digdi sa ulag pikinyo tinambak sa kuprasan ni Benjamin Amurata. Nagdadangog ang mga parakupras, sinda Digong, Bugoy, Timo Sani, Chang Irene, si Chaglo. Sabi si boss ng Ben Amurata, si Cha Irene pala, parang para inom daning rice coffee. Kaya gritun mo sa mahilig na pala sa rice coffee si Chang Irene. Diyan sa ulag pikenyo, nangunyan ang panira, ginisa pong balaw na ginamitan ng maragsik o kaya ubal na kamatis. Ipapartner sa inasal na pork chop ay purting maray. Siniman gritun mo man papaber ang mga nagbabanwit ning talusog sa kahito digdi sa diversion kang baaw, masiram digdian na talusog. Nagdadangog ang mga parabanwit para pangki na pigkitsenda sa gilid kang tinampo si Jose na nag-aasal ning talusog. Gugutaanin na may halong kangkong. Pakasalon mo si talusog, ikagag mo na sa ginutaan na may kangkong. Yan, ay managumon man ang gadyan Papa Bert, mapot daw ako kung tanota ang boyfriend kong si Richard, mahilig magkudot. Pag nagsusubapit pa para kudot ako, ay makangalas Papa Bert kung igwa po yan meaning. Tan mga lalaki baga pag nagkukudot, siyempre sa kamot o kaya sa takyag. Kung medyo barabastos ang kudot sa legs, arami man yan. Kumisan nga ni pag kinukudot ako sa legs katong inot kong boyfriend, ako nasusuya-suya na medyo nagigirukan, na nagngingirit-ngirit. Haralo. Nasusuya, nagigirukan, nagngingirit-ngirit. Pero ining boyfriend kong si Richard, pikukudot ako sa luong. Anong buot sabi yung kayang Papa Bert, hali yang kaya nagpada Regine alias Miss sa taluhungon of Tigaon ka Marinisuro. Yan si Richard, siguro para taman manok yan hamag na yan tan manok baga pag pilalapag ang babae ang guna. Garupig kakagat ang luong siguro niya ako para tamaning manok yan hamag na yan. Saka man lalaki ng parpangkudot anang kukudot babae oy kamo mga babae pag kamo nagkukudot tutugduan ko kamo ning tip pag ang lalaki kukudot nindo gamito nindo ang bako itong tarumkang kukutama nakakalugad dyan maanggot yan ang lalaki. Pag makudot ka mo ng lalaki, yan muro mismo, yung kalamanan ka muro, ang ipildit nindo, ang pagmati mi ken masira mo na maray. Garo kami kaya nasa kalangitan, Diyos ko, pikukulot ako kang muro niya. Masira mo ang paglamit ko, oh my God. Very delicious ang kudot niya. Pero kung kuko ang gamit nindo, linta na babae niya rulugod ng kublit ko, tatalingahon ko na ni hay. Maanggot ka. Kaya kung makudot ka mo tabi, yung kamot nindo, bagaman pildit, sabay ngirit-ngirit, masira mo ng pagmati kayang ka mga lalaki na pigkukudot ning sarong babae. In the southern part of Texas, near the town of San Antonio, stands a fortress all in ruins that the weeds have overgrown. You may look in vain for crosses and you'll never see a one. But sometimes between the setting and the rising of the sun, you can hear a ghostly bugle as the men go marching by. You can hear them as they answer to the roll call in the sky. Colonel Travis, Davy Crockett, and 180 more. Captain Dickinson, Jim Bowie, president accounted for. Back in 1836, Houston said to Travis, get some volunteers and go fortify the Alamo. Well, the men came from Texas and from old Tennessee, and with them came young Smitty, just to fight for the right to be free. In
Indian scouts with squirrel guns, men with muzzle loaders, stood together heel and toe to defend the Alamo. You may never see your loved ones, Travis told them that day. Those who want to can leave now, those who fight to the death, let them stay. 185 brave men holding back 5,000. 5 days, 6 days, 8 days, 10. Travis held and held again. Then he sent for replacements for his wounded and his lame. But the troops that were coming never came, never came, never came. Twice he charged and blew recall. On the fatal third time, Santa Anna breached the wall and he killed them one by all. Now the bugles are silent and the rust on each sword, and the small band of soldiers lie asleep. May pabol na text sa halipos sa sarong concerned citizen kang bahay limanan. Kaya palan maluyaon po ang vaccination campaign sa limanan. Tanadangog ko ang statement ni Mayor Brioso dyan sa Riding in Tandem. Sinabi niya kasubago Papa Bert na ay masurti niya sa mga tagilibmanan tang itinudok sa Janssen ta one shot ngaya. Garon niya man lang sinabi na pagbakong Janssen maindatang bakuna. Kaya gulpi pong tagilibmanan nag-aralat ng Janssen kaya din nagpapabarakuna. Kaya inaapulan si Mayor Brioso na maging maingat sa pagtataram. Dapat na bilang alkalde, mga lukan siya na gulping magpabakuna para makuha na ang herd immunity. Bakong masurtingit na Janssen nga nagabot. But sabi yung pagbakong Janssen di malas. Kaya sabi sa kansarong concerned citizen, pinagkukurihir ang Mayor kan Libmanan na sabi mo da Mayor, gabos na bakuna maray tayong pinag-apurbaran kang World Health Organization. Takon na maumaw ka lang daling sarong bakuna, ang mga tao mag-aaralat lang ka sarong bakuna. Paano kung dito mag-abot? O nagadangadang na si COVID, rimati na. Magpaparalat ka mo kanibang bakuna, si COVID nagpapaypay na sa pintuan nindo, nagsasabi na, palaugo na nindo ko, taka mo, ilululo ko na sa kasisipunan kan sa inlubaga, dahil na kamo makakaharangos. Nagtutuktok na si COVID. Ika tinutuktukan taka mo dahil pabakunado, kaya palaugo nindo ko, tansendong baga, ilululo ko sa grabing sipon, dahil kamo makakahangos, tigok kamo. Yan sabi kang COVID. Garo si kamatayan. Magpaparalat ngayon kan ibang bakuna, si COVID nagtutuktok na, magpabarakuna na para makalikay na sa COVID-19. I know I stand in line until you think you have the time to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. Then afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see it in your eyes that you despise the same old lies you heard the night before. And though it's just a line to you, for me it's true and never seemed so right before. I practice every day to find some clever lines to say to make the meaning come through. But then I think I'll wait until the evening gets late and I'm alone with you. The time is right, your perfume fills my head, the stars get red and oh the night's so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you.
The time is right, your perfume fills my head, the stars get red, and oh, the night's so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I love you. I love you. I love you. Sabi kan sa ron nag-text, kumusta ang dasinda sa Santa Elena, sa inyan, sa Camarines Norte. Santa Elena sa Bula. Lalong-lalo na sa Zone 4, Santa Elena, Bula. Diyan sa Barangay Hall mismo. Si Kapitan Buddy Cortez, Santa Elena, Bula. Diyan naman pala sa Bula, sa Santo Domingo, pabutang ko man dyan in good morning si Chari, si Hermanong Jim, saka si Aki Ninda. Kumusta na lang mo dyan sa Bula. Sa iba pang mga nag-text, maugmaon man nag-istorya mo, Bert, tungkol sa Mayor Kalimanan, Mila de la Cruz. Yan. Araw mo baga ang kapitan, ang mayor, ang gobernador, ang presidente ng Pilipinas, igwang obligasyon na iinkaminar ang mga Pilipino na magpabakuna. Dahil igwa po kitang piglalamag na herd immunity. Ang herd immunity, base sa pag-aadal, iyo po ang mapundo kang COVID. Habo nindong mapundo ang COVID, gusto nindong padagos ang kakagaradan ng mga Pilipino, padagos nindong gustong may lockdown. Pagpundo na bagang COVID, mabalik na kita sa normal. Kaya baga piging kami narinda na magpabarakuna. Dahil magpili. Gabos na bakuna, anas yan 100% panlaban sa COVID. Itong sinasabing 50%, 70% o 80%, sa kalintura o sa sipon, medyo may tada kang yung sipon. Pero nga sa dreaded, ito nakakagada na COVID, 100% ginagada niya ang COVID. Gabusinda, sabi kang World Health Organization. Kaya di nga magparapili, parapili ka, di man nag-abot si gusto mo, si COVID nagtutuktok na sarong mo. In fact, si Ben Sotero nag-istorya sa kuya. Itong kaulay-ulay ming nag-jogging, nag-exercise sa katedral, senior citizen, habungon to magpabakuna. Pero naghinging da sa iya kasubago, nagpabakuna na. Taaram mo ang kalaban niya. Ang pamilya niya, anong yata, Papa, di ka pa mapabakuna. Tanong niya, kami ang kakastigon mo, pag tinamaan ka ng COVID, kami pala magpaparakayab sa imong nga dyan, para madurusan yan sa imong baga. Magpabakuna ka na nga. Nagpabakuna bagat. Ang kalaban niya, na si pamilya niya. Pag tinamaan ka, kami na yung rugado, bako ka man. Teka, dahil na nag-aaram, turog ka na. Pambira niya akong paliwanag yan ay. Sa iba pang nag-text sa tuya, pakibati man po si Munding Reyes na nagpapangudto, mga taga San Juan, happy pangudtuhan. Dahil mo sinabi kung sa inyo na San Juan na yan. Papa Bert, naguguli kami ng kalabasa, bangot na pasayan, kuntod, patong Pamplona, Camarines Sur. Good morning. Yun na, nabasa ko na ni. Sa tiyan, ko kita ng pagbabareta, alas 12, abangan yan, ang mga freskong bareta lokal, nasyonal, asilman international. Jean, roses are red, all the leaves have gone green, and the clouds are so low you can touch them, and so come out to the meadow, Jean, you're young and alive. Come out of your heart to dream, and run if you will to the top of the hill. Open your arms, Bonnie Jean.
with the moon's yellow hairs come into my arms, Bonnie Jean. We choose it, win or lose it. Love is never quite the same. I love you, now I've lost you. Don't feel bad, you're not to blame. So kiss me goodbye, and I'll try not to cry. All the tears in the world won't change your mind. There's someone new, and she's waiting for you. Soon your heart will be leaving me behind. Linger a while, then I'll go with a smile, like a friend who just happened to call. For the last time, pretend you are mine, my darling. Kiss me goodbye. I know now I must go now, though my heart wants me to stay. That girl is your tomorrow. I belong to yesterday. So kiss me goodbye, and I'll try not to cry. All the tears in the world won't change your mind. There's someone new, and she's waiting for you. Soon your heart will be leaving me behind. Linger a while, then I'll go with a smile, like a friend who just happened to call. For the last time, pretend you are mine, my darling. Kiss me goodbye, my darling. Kiss me round like a circle in a spiral, like a wheel within a wheel, never ending or beginning on an ever spinning reel, like a snowball down a mountain or a carnival balloon, like a carousel that's turning, running rings around the moon, like a clock whose hands are sweeping past the minutes of its face, and the world is like an apple whirling silently in space, like the
circles that you find in the windmills of your mind, like a tunnel that you follow to a tunnel of its own, down a hollow to a cavern where the sun has never shone, like a door that keeps revolving in a half-forgotten dream, like the ripples from a pebble someone tosses in a stream, like a clock whose hands are sweeping past the minutes of its face, and the world is like an apple moving silently in space, like the circles that you find in the windmills of your mind. Keys that jingle in your pocket, words that jangle in your head. Why did summer go so quickly? Was it something that you said? Lovers walk along the shore, leave their footprints in the sand. Is the sound of distant drumming just the fingers of your hand? Pictures hanging in a hallway and the fragment of a song. I've remembered names and faces, but to whom do they belong? When you knew that it was over, you were suddenly aware that the autumn leaves were turning to the color of her hair. Round like a circle in a spiral, like a wheel within a wheel, never ending or beginning, on an ever-spinning reel, as images unwind, like the circles that you find in the windmills of your mind, in the windmills of your mind, of your mind. From the most unexpected places, in someone's eyes you've never met, who wants to get to know you, someone's smile you can't forget, and if the music plays on in your mind, take all the love that you can find. Takes you in, take all the love that you can find, and hope it comes again. Love comes from the most unexpected places. A love song on the radio you never hear enough of, in bars that thrive on loneliness, where people sell their sorrow for your time. They take the love that they can find, and if love takes them in, they take the love
your door, and I'm trying to tell you just once more that I love you. I still love you. Ooh, baby, I love you. And hope it comes again. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods,